Guys, good morning. Nandito kami ngayon sa May Pasay. Dito na malapit sa simbahan ng Baclaran. So papunta kami ng simbahan para magdasal. Kakarating lang namin kanina mga alas 5 dito sa lugar na to. So pauwi din kami ng Naga maya-maya lang. Kung makikita nyo, ito yung highway dito. Doon. So konti ang sakyan ngayon kasi unang-una, linggo ngayon. Wala naman masyadong masakyan na lalabas kasi walang trabaho tapos walang mga pasok. So mayroon na dito mga building. Dati wala yan. Ayan, oh. Ngayon marami na. Alam niyo, tambay ako dito ilang taon. Every time na magbabakasyon, summer, nandito ako sa kapatid ko. So kasama ko si Cholo. Pero, hi Chol. So dati nung panahon na nagtatambay ako dito, marami dito nagtitinda. Pero ngayon kukunti na lang. Siguro nilimitahan na mga nagtitinda dito. Pero pag gabi, ang dami dito. So kung makikita nyo, grabe ang sakyan dito, oh. Highway na highway. So yun, may train na nga doon. Dati wala yan, oh. So sa una-unahan, papunta sa kaliwa, doon na po ang Mall of Asia. Grabe. Ito yung mga matagal ng building dito sa lugar na to. Mga titindo, oh. So maya-maya lamang, pauwi na kaming Naga. So biglaan yung punta namin dito sa Maynila. Hindi lamang nakapasyal. Pero good morning, good morning. Hangad ko ang positibong araw ng linggong ito. So yun, aeroplano. Kasi malapit lang kami dito sa airport. Ayan, sa NAIA. Grabe. So dito, konti na nagtitinda. Pero pakikita ko sa inyo, maraming mga nagtitinda dito. May mga damit, may mga bag, ayan, may mga sunglasses, may mga cover ng cellphone, may mga cases, may mga medyas, may mga cups. Dito tayo, bagala. Lahat. Kadalasan mga titinda dito mga Muslim. So ito yung simbahan ng Baclaran na yan, no? So pag araw ng Baclaran, grabe ang tao dito. Mga pupunta dito, kadalasan mga artista, si Dolphy. Yan, sila makikita dito mga artista na nung naubuhay pa sila, dito sila pumupunta para magsimba. Yan. Dati ang dami dito titinda, ngayon wala na, oh. Kunti na lang. Kasi bibilang ko yan ako ng ano, yung pula baga. Grabe. So ito na yung simbahan ng Baclaran. Ayun. So every time naman talagang magpupunta ako dito sa Baclaran. Pupunta ako dito para magdasal. Kasi minsan lang pumunta dito ng Baclaran. Pinupuntahan ko yung one of the famous church here in the Philippines. Ito yung Baclaran Church. Yan, ito yung bungad. Grabe, ang ganda na dito. Grabe. So mga ilang taon bago ako nakapunta dito, siguro mga 2, 3. Pero nung bata pa ako, lagi ako napunta dito kasi yun nga, dito nakatira malapit yung kapatid ko. So bago umuwi ng Bicol, dumadaan muna ako dito. May mga ibon dito, mga dove. Sunday ngayon, kaya sigurado maraming tao pupunta dito sa simbahan na to. No? Bilis lang biyahe namin, kaso lang sobrang lubak-lubak. Medyo nabagal-bagal ng konti, pero sulit. Ayan, so magandang umaga sa inyo lahat and happy Sunday sa mga kabayan natin dyan sa Bicol. Alright guys, kung nais nyo naman magsindang kandila para sa mga pamilya nung yumao, so pwede dito sa side ng Baclaran Church. Ito. So maraming lagayan ng kandila dito. Ito libre lang, ha. Ayan. Pero kung gusto nyo mag-donate, pwede naman. So dami yan. Yun. Kita nyo, 3 layers. Ito yung sindahan ng kandila dito. Ayan. Dami, no? So ayun, good morning. Pinakita ko na sa inyo kung nasaan ako ngayong araw na to. So pauwi ko ng Naga maya-maya lamang. Alright? Eto guys, yung lakad ko. Talagang magsusundo ako ng pasahero dito sa Maynila. Kasi alam nyo, sa Sabado at Linggo ay nagpapasada ako para magsundo ng mga pasahero dito sa Maynila. Kasi meron tayong mga sinusundo mga turista. Siyempre magpapakasyon sa Bicol, kailangan na samahan. Siyempre kasama ko yung tourist guide, si Kuya Cholo. Ayan, oh. Oh, di ba? Nandito kami sa naglalaki ang mga hotel dito sa Maynila. Ayan, dito lang to sa may Holiday Inn. Sunduin namin yung customer namin. Hindi ko na kung papakita kung sino siya, basta ilibot namin siya sa buong Kabikulan. Alright, magandang umaga sa inyo lahat.
Alright guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, isang magandang spot habang kumakain kayo dito sa Adaps, dito lang sa Plaridel, Quezon Province. So kasama ko yung si Cholo. So ito yung karagatan dito. Ayan, no? Habang kumakain kayo dito sa lugar na to, dito sa kainan na to, ito yung makikita nyo. Isang magandang spot ng karagatan. Ayun, no? So pauwi na kami ng Bicol. So ito palabas na yan sa Gumaka. At ito ay papunta naman sa Kamaynilaan. So kung naghahanap kayo ng kainan dito sa Daps, siguro yung mga kabayan natin na nagbibiyahe ng papuntang Maynila or papuntang Bicol, siguro nakakain na din dito sa Daps na to. So sinasabi dito na masarap daw yung mga seafoods dito. Syempre, ano nga talaga inaasa natin kasi unang-una ang kainan na to ay nasa may karagatan. Syempre, alam naman natin yung talagang masarap dito, yung mga seafoods. So titikman natin kasi first time ko naman dito kumain. Kung hindi lang ako nagsundo ng Maynila, hindi din ako makakain dito. So kahit din si Yata, si Cholo. Ayun. Alam mo yung trabaho nito dito sa Plaridel, parking boy. Grabe puta yan. Puyat na kami, pagod na kami. Nais na namin makauwi ng Bicol para makatulog na at para makapahinga na kasi bukas may mga trabaho na naman kami. So grabe yung tinira namin ngayon. Sabi ko nga sa inyo kanina sa bungad ng vlog na to, nagbiyahe kami kagabi, Sabado. Tapos kaninang alas 7 nagbiyahe kami pabalik dito sa Bicol. Kaya talagang grabe, pagod na pagod kami. Ito yung nakaka-relax sa amin, itong karagatan dito. Ayun. So yan, magandang hapon sa inyo lahat.